Chi. Yan, sige, catch. Yan. Sige, Chi. Yan. Bite, bite. Yan. Come, come. Dalhin mo dito, dali. Chi. Dalhin mo dito, Chi. Ano yan? Daga? Daga. Oo, ganun siya. Tuwing gabi siya ng huli. Ayan o, yung maliit na kuha niya nga. Kanina, Chi. dalawa ang kuha niya. Matalino tong daga to eh. Awa yung pusa. Chi, halika, Chi. Dalhin mo dito, Chi. Nahuli siya. Tapon mo. Oo. Tapon mo na. Dalhin mo na dito sa labas. Chi, dali na. Nilalaro pala niyan daga. Kanina nga, pakita-kita niya sa akin na dumating ako eh. Malaki, maliit. Dahil maliit ang nahuli niya. Chi, dali na. Chichi. Yung ano ma'am? Wala na ma'am. Wala na ma'am. Wala. Yes ma'am. May niluto ka dyan? Ano ma'am? Kumain ako eh. Ate Jo! Bye-bye ma'am. Ate Jo! Wala na. Nakatibok na. Sige, Chi. Yan ang daga. Mabait na daga. Pusa yan. Yun ang magandang alagaan. Kasi nanghuli siya ng sarili. Pero yung aso nila ni Ate Jo, nangangain ng manok. Saan mo nilagay? Lakatin ka na. Ganyan yun yung bait. Tapos tuwing gabi, palabas nila si Tita. Nakunog kasi ano silbi yung pusa sa labas. Dahil mo dun, Chi. Dun, Chi. May sa camera, Chi. Mami, sabi ni Balong, isang linggo na daw napansin na yung site natin daw, marumi. Sabi ko, hindi, araw-araw namin na ano, siyempre, basa sa labas. Pasok labas kami. Kunin mo na, Chi. Chi, kunin mo na. Tuno. Kunin mo. Dali. Dali mo sa labas. Sige na. Nanghuli siya ng kasamaan. Chi.
Siya yan. Nilalaro niya ba? Ang wet. Yan. Ang bait. Uy, ang gandang view dyan, mami pala. Oo, pero ano, dilim. Ang ganda ng view. Oh, yan. Ah! Yan. Hala, pwede mo yan i-Facebook, mami. Ako ni April niya. I-ano mo siya, i-share mo. Para masabi sila nga, wow, ganda naman itong pusa. Oh, Ano, nilalaro niya yung, yan, ang ganda niya. nilalaro niya yung, ano. Oo, hala, maraming mag-comment yan. Siya ang bait kong pusa. Ano, mag-comment? Oo, sabi sila nga, ang ganda, tumbait. Oo, kita mo. Oo. Magaling siya manghuli, no? Oo, ayun nga. Ayun maganda. Pakainin. Bigyan na ng isang litang malaki yan. Yawa. Ako ba? Siya ba? Ano sunod yan? Tagay lyrics. May kahati lang ang puso mo. Paano ako? Pero pa day! Tapoy pa dyan. Butot niyo. Sino pa man, ako lamang ang mamahalin. Yun pala'y pinapagpasrahan. Tapoy pa yan. Ang tawag. Tawag! Bubututan niyo. Narinig ka. Itago tayo, kita mo kamera. Grabe to. Wala mo masabi. Ay, kare! Oh my God! Marumi ang plato. Tanggalin lang agad yung kamay niya. Alo? Happy? Happy. Pero itong, busy kayang amo. Alam mo, maglaba pa. At Inday, busy kayang amo. Kung buti na timpla mo akong kape. Timpla sa lalaki. Ito natin. Ito na po sir. Asan na yung tubig ko? Bakit mo tinago? Hindi man gikutaw sa katulong. Uy, hindi ko man tinago yan. Action Naglakad yan dyan. Sabi nila yung katulong, no? Marunong ka, anak mo. Sabi na, busy din ako, busy. Sabi ng katulong, hindi man gikutaw yung kape. Sabi nila sa katulong. Sabi nila yung katulong. Tulog na ka kumakayo. Tapos yung ulam, nagkalat, sabi na ate Jo. Yung nilok, Sino? Ay, ikaw man yun. Ikaw man yun. Ikaw lang na. Ay, di po. Daming salasahan. Ang bilis eh. Nagpakuha pa kutsara. Sabi na matanda. Bumili ng bibingka. Alis na sa sila. Uy! Ito naman siya. Pumasok. Ikot-ikot. Pagkuha ang kutsara. Pagbalik niya, binigyan ko ng bibingka. Diretso. Kinamay nyo. Ay, may
yung kalakuhan mo. Tingin yung gusto mo yung masa. Okay naman. Dugyot din. Pagbalik na yun. Huy! Huy! Sabi ng mata na, huy! Akala siguro na yung banana cake. Tapos pumasok ka nagkawa pa kay kutsara. Buwang-buwang. Yung buwang-buwang ba? Buwang-buwang ito na. Magtat na kayo. Siya. Tagayin mo nga ako, brother. My sister. Ako ito. Huwag ka nagsuon. Kay kanin. Hindi ko pa taon na, boss. Mamaya ka na. May kahati pa Bigyan mo, Divina. ako. Ay, ko minum. Dagdagan natin. Mga isang, dalawang. Dami ka na. Sabay ito. Di ka dun, sabay to. Uy, anim kaya. Isang, tatlong ganyan. Isang sabay ito. Uy! Oh my God. Katagal ba? Oh, sister. Sige na, tapos na akong nag-inom. Asa na kayong istro atin, day? mo. Hinanap ko nga. Kung saan. Kita niyo istro dyan, kay kamito na mo. Ngayon lang may istro na, kung mabibili ba? Sa restro? Soft drink So, sa... drink yung mga ang galing sa Kings. Ah, green? Istro na yung pagsipsip. Oo. Bawal na yun. Bawal ba? Abog. Yan na lang nila, tongga na lang. Lagay na lang sa ano. Galing. Ang galing.